Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management and its network. Magandang araw po mga kabarangay. Ito po ang inyong lingkod, May Salazar, para sa barangay tayo. Ngayong araw ay tatalakayin natin muli ang inyong mga suliranin, pero bago yan ay atin namang pag-uusapan ang mga alituntunin ng Department of Interior and Local Government at mga balitang barangay sa USEC in Action. Magandang araw po mga kabarangay. Sa atin namang complaints desk section, meron tayong mga bisitang mga barangay officials para maghain ng kanilang reklamo laban sa katiwalaan. Ako po si Kagawad Butsarano at welcome po sa Barangay Tayo. Isang karangalang ipakilala ang ama ng mga barangays, ang napakasipag at napakatapang na DILG Undersecretary for Barangay Affairs, USEC Cap Martin Dino. Uh, magandang magandang araw. Of course, tata 42,047 barangay sa buong Pilipinas. Siyempre, ang aking mga kasama, ang pambansang kagawad, kagawad boots at siyempre ang pinakamagandang SK, SK Mai. Okay, alam nyo po, napakaswerte natin ngayon dahil uh, unang-una sa lahat, uh, congratulations lalong lalo na sa ating mga barangay official na kung saan uh, gumanda ang ating laban sa COVID-19 dito sa Metro Manila, kung saan napapansin natin na magmula sa 20,000 plus ngayon po, ay bumababa tayo. Kamukha kahapon, nasa 17,000 na lang. Kaya nga dito, nung hinihimay natin na ganun pala, ang dapat naging approach natin, at laban natin sa COVID-19. Okay, Mai? Okay po. Maraming salamat, Yusek. Yusek, in our previous episode, na pag-usapan natin ang suggestion po ninyo na isuot ang ating mga vaccination cards. At uh, gaya nga po ng sinabi po ninyo, ito po, nakasuporta po kami ni Sir Butch. Suot din po natin amin. <laughs> And um, sa tingin ko, Yusek, makakatulong talaga to sa ikakapanatag ng loob ng mga magulang dahil this week lang, Yusek, binanggit po ng DILG at ng DepEd na lahat daw po ng school personnel na kasama sa pilot in-person classes ay dapat fully vaccinated. Ano po ba ang masasabi niyo sa kanila, Yusef? Torek, ang una kong tatanungin, uh, siyempre, ikaw mismo, dahil ikaw yung nagsusuot, anong pakiramdam mo ngayon na uh, kung ikaw ay uh, na, may nakahalubilo at nakita niya na ikaw ay uh, fully vaccinated na dahil in full view, nakikita niya na nakasabit ang yung vaccination card, anong feeling mo? Siyempre, Yusek, nakakadagdag po to sa uh, pagiging kampante natin dahil kahit papano, meron po tayong proteksyon laban sa virus na ito. Correct. At saka yung mga katabi mo, anong feeling nila? Yes, Usec, Siyempre kapag ako naman din nakamakakita ako si Sir Butch na fully vaccinated na siya. Siyempre ako din, Usec, eh medyo map mapapanatag na po ang loob ko na pareho po kaming protektado sa COVID-19. Okay, ang tatanungin ko naman si Kagawad Butch. Kagawad Butch, alam niyo, anong sa inyo, Aminin <laughs> uh, ko po sa inyo na pagkatabi ko po si Usec, hindi ako fully vaccinated, nahihiya ako. Ngayon hindi na ako nahihiya kay Usec sapagkat uh, yes. fully vaccinated ako <laughs> tayo at uh, aking pinagmamalaki. Hindi lang sa aming mga kasama pero kung saan man ako mapunta eh lagi kong isusuot pare dahil uh, alam ko mapapanatag ko ang aking mga katabi. Kamukha ngayon just this morning I heard na meron pong congressman ang nagpanukala na magkaroon ng uh, parang uh, passport type na vaccination card ang buong Pilipinas. Uh, anong dahilan nito para po ah uh, ito ay magagamit nyo kahit saan kayo pumasok. Kaya nga uh, tinatanong, paano na yung mga naisyuan? So, pwede naman na uh, naisyuan uli ng uh, kamukha nung tinatawag natin na parang passport yung minumungkahi ng, uh, sa kongreso. At uh, yan ay magagamit natin lalong-lalo na uh, kasi may, meron tayo ngayon yellow card na kung saan itong nirequire ng ibang bansa pagkapapasok ka uh, sa kanilang uh, immigration. Uh, so natutuwa naman ako dahil uh, kamukha ngayon uh, nabanggit nga ni SK Mai SK Mai ano yung uh, uh, magbubukas sa tayo ng klase Yes po magkakaroon na po tayo ng pilot na in-person face to face classes po and dahil jan sabi po ng DepEd Secretary and DILG also na dapat po lahat po ng school personnel na magpa participate dito ay dapat fully vaccinated na po Ang tanong yung mga magulang na magdadala ng kanilang mga anak sa kanya-kanyang classroom. Pagka nakita ba ng uh, uh, magulang na yung teacher o yung guro o yung professor na magtuturo ay nakasuot ang kanyang vaccination card dahil definitely, uh, lalo na pag may mga recitation, merong ano, merong mga uh, activity no sa loob ng kanyang klase. Hindi ba ano kaya ang mapapakiramdam ng isang magulang na kampante siya na unang-una ang kanyang, hindi uh, ba, sa school, no ID, no entry, di ba? O ngayon, halimbawa na, na pati yung mga magulang, uh, makikita nila na yung kanilang mga, siyempre, mga bata hindi pa naman bakunado yan eh, no? So, ang ang uh, pinakamadala, uh, matindi lang na magdadala nitong virus na to dahil yung mga bata hindi naman masyado na apektuhan yan. Yung kanilang guru. So, lahat ng personnel ng uh, paaralan o yung eskwela na yun, tama lang na bakunado uh, na sila at uh, sabi nga, kung maaari, ay uh, sot sut nila yung kanilang vaccination card para hindi na maya't maya ay uh, inilalabas sa pitaka. So, tama ka doon uh, uh, SKMI at uh, natutuwa na tayo dahil Papunta na tayo sa normal. Kamukha nito ang uh, ang nirerekomenda ay uh, alert level 4 pa rin. Pero malakas ang uh, pa panawagan ng ating business sector na sana ibaba na tayo sa alert level 3. Hindi ba nakakatuwa? Mabakagawon mm -hmm. mo? Nakakatuwa mm -hmm. ho 'yan. Ah uh, Papunta po ako sa question ni Ma'am ni Miss May, follow up po lang ng konti Sa so, uh, magbubukas ang ating mga eskwelahan. May plano ho ang uh, ating gobyerno na mag rollout ng vaccines for children 17 and below, Yusek. Paki pa, pag-usapan po natin 'yan ng maigi, Alam mo na totoo ako no dahil una-una kasi kabado ko eh. Meron na akong anak na below 17 years old. Uh, at uh, ano, uh, 'yun na nga ang uh, akin Uh, pagkalum pakalun siya, kinakabahan ako dahil hindi siya pa eh. Mm -hmm. Pero kung halimbawa na ganito na ang approach ng ating gobyerno na kung saan ang ating mga 17 years old and below ay uh, at saka ang ano ang injection sa kanila Pfizer. Mm -hmm. Dahil ito pa yata ang nakapasa para dito sa ating mga kabataan. Kaya ta umaasa ako na matapos na namin yung vaccination para sa ating mga senior citizen. And of course, uh, uh, kasunod na yan yung mga bata. At uh, yung number five na, lahat na, uh, i-injectionan. Uh, ng uh, vaccine natin. No? Mm -hmm. okay. Idagdag ko lang din po, Cags at Usec, lagi naman po natin pinapaalala sa ating mga kabarangay na kahit po tayo ay vaccinated na, dapat din po ay mag-ingat pa rin po tayo at sumunod pa rin po tayo sa ating mga health and safety protocols. Okay, huwag niyong kakalimutan ng pagsusuot ng face mask dahil ito ang pinaka-importante sa lahat. Ang sabi na nga nila, ang kalaban natin ay droplet. Kaya pagka nakasara na ang iyong ilong, at ang iyong bibig, ayan na. Kaya nga, ang uh, Pangulo ay nagpanukala din na pagka daw na tayo sa open air, halimbawa, nagkakalakad tayo sa karsada, uh, naglalakad tayo sa uh, parke, no? Pagka open air, pwede nang wala ang ating mga face shield. Okay, yan ang uh, Pero tandaan nyo, binweltahan niya uli. Pagka nandoon kayo sa 3C, yung 3Cs, mm. di ba? Ano-ano yan? Crowded, o ano yung crowded? Pagka nandun kayo sa loob ng palengke. Tapos, yung uh, close contact. Pagkahalimbawa, na meron kayong mga, o, nagpupunta kayo sa mga barberiya, o sa ano huwag niyong kakalimutan pa rin. Tapos, nasa loob kayo ng air-conditioned room. Uh, maliban lang kung kayo kumakain. So, ayan ang sinasabi ng ating Pangulo, na basta't nandun pa rin kayo sa trisis, hanggat hindi na nasasabi na Uh, mag-alis na kayo ng pay uh, shield sundin pa rin natin yun, okay? Okay po. USEC, speaking of our uh, minimum public health and safety protocols, naglabas po ang DILG ng Direktiba sa ating mga baranggays to strictly enforce them, lalo na po ngayon na meron po tayong bagong alert level system. This includes the monitoring of all activities like public gatherings, wearing of face mask reporting of violators, at kung hindi sila susunod, USEC, ma uh, maaari po ba silang makasuhan ng tinatawag na dereliction of duty? Marami na. Marami na tayong nakasuhan tungkol diyan. Uh, kung natatandaan niyo, uh, doon pa lang sa uh, isang resort na nagkaroon na ng violation na suspend yung barangay captain doon at abutin uh, naman at uh, ngayon, uh, parang naging lesson yon, naging uh, uh, alert no, na alert ang ating mga barangay official na tapat sundan nila ang inuutos ng DILG. Ano yan? Di ba? Uh, naglabas ng direktiba ang ating uh, Director-Secretary na kung saan magbuo kayo ng information center kada barangay. Para yung itong uh, tapos ilabas nyo yung uh, telephone number o cellphone number na kung saan ang inyong constituent ay pwedeng magsumbong pag nakakakita sila ng mass gathering. O kaya yan ang nagbubunsod uh, para magkaroon ng super spreader ng uh, sakit na to. Ayan ha? Meron kayong information center na tatawagan ang inyong mga kabarangay. Pangalawa, inatasan kayo ng DILG na magkaroon ng patrol o kaya yung mga investigation team sa inyong kanya-kanyang barangay. ano anong inyong titignan? Halimbawa, ang barangay nyo ay nakakasakop ng resort. Hindi ba? Meron pa rin tayong mga health protocol pag, uh, sa mga resort. Restaurant. Uh, kasi walang square foot na, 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 lugar dito sa Pilipinas na hindi nasasakop ng barangay. Kaya matindi at mahigpit na ipinag-uutos sa iyo and you have to comply na dapat lahat ng mga business establishment within your area of jurisdiction ay makomply yung tinatawag na health protocol. Ayan yan, SK May. Okay po, Yusek. Maraming maraming salamat, Yusek. Uh, balikan po ulit natin ang mga litun ng ng DILG sapagkat inutos rin ng lahat uh, sa mga barangay ng DILG na maghanda na sa darating na typhoon season o ang laninya o matitinding mga tropical typhoons sa last quarter of the year. Kalakip dito ay ang paghahanda ng Disaster Risk Reduction and Management Council. Yuseg, noong kayo po ay kapitan ng labing tatlong taon, marami kayong napagdaan ng mga bagyo. Of course, paano ninyo napagandaan ng mga ito? Alam mo, no noon, time namin, meron kaming tinatawag na Uh, Barangay uh, Disaster Coordinating Council. Barangay Disaster Coordinating Council. Alam mo ba nung kapitan ako, magsasubmit um, ako sa City Hall ng uh, Evacuation Center in the event na, kasi may ilog ako eh, itong Dario River. Every time na bumaha, tapos uh, nagpakawala ng tubig, ang dam, ang tubig sa amin, dampas tao doon sa Dario River. Kaya doon, uh, nag-invest ako bumili ako ng mga tali kasi sa mga eskinita tinatali ko yung, uh, sa poste para in the event na may matrap mm. doon sa loob ng uh, area na tabing ilog namin meron silang kakapitan palabas ng uh, main road namin pagkatapos bumili din ako ng mga rubber boat at saka yung mga uh, kikita nyo yung uh, ano goma na ano uh, meron ako noon tapos pinapinturahan ko Uh, para in the event na mayroon pang sasagipin kami sa looban, eh, kaya namin gawin. Kaya tam, da, uh, ito, pinag-i-invest namin ang mga barangay. May pera kayo na 5% ng inyong uh, pondo uh, that is intended for calamity fund. Kaya inilaban ko nung araw na pagka hindi mo nagastos ang calamity fund mo, pwede mong ibili ng mga equipment na pwede mong gamitin sa disaster at saka sa mga emergency. Kaya ako noon, nakapag-ipon ako sa uh, sa loob ng 13 taon, nakabili kami ng mga equipment. Nakabili pa nga ako pati yung equipment na pang kasi Roosevelt Avenue. Ah, uh, na inambes ng banggaan dyan. Pati yung pagano, pati yung uh, jack o yung ginagamit na pang panggupit ng ano ng sasakyan na ano, uh, na, uh, na, nakabili kami noon. Na mm -hmm. uh, sa totoo lang dahil uh, ta, kung talagang kasi ngayon, ang tawag namin dyan, listo. Tinitrain namin lahat ng barangay sa buong Pilipinas, the 42,017 barangay. Ito yung sinasabi nga ni, uh, ni Senator Lacson during the uh, uh, Senate hearing, na meron palang obligasyon ang uh, National Disaster Coordinating Council na talagang itrain ang ating mga barangay. Kaya nga dito, meron tayong training para sa bagyo, Lindol, kahit anong sakuna o disaster ang mangyari sa barangay, kailangan trained ang ating mga barangay tanod, barangay health worker, pati yung mga volunteer natin. Lalong-lalo na, sabi ko nga, doon sa pagka-flood prone area o doon sa mga lugar na pagka nagkaroon ng earthquake, ay nagkakaroon ng uh, uh, erosion o no? kung ano man yung uh, pagwaguhu ng ating mga lupa lupa dyan. So, walang nakakaalam talaga kung hindi barangay, pagdating dito sa disaster dahil uh, sila yung nakatira dyan, alam nila yung terrain kaya uh, dito malaki ang inaasahan ng ating pamahalaan na ginagawa ng ating mga barangay officials ayan, okay. ayan Pag uh, si kagawad kabisado niya yan dahil uh, uh, pati ang kagawad namin noon meron silang area of responsibility na pagdating ng disaster meron na kaming identified uh, evacuation center tapos ang mga kagawad ko, meron ng kagawad in charge for transportation, kagawad in charge for food, kagawad in charge para doon sa aming uh, uh, sanitation, communication, pati yung ano uh, sa food nga pati bumili kami ng ano yung kaderong malalaki mm -hmm. na ano talagang uh, meron na kami noon tapos yung uh, stove na talagang pang ano, kala mo nga magtitinda ako ng ano eh ng lugaw sa laki ng mga kaldero na binili namin noon. At uh, doon, uh, meron na kami mga volunteer, no? Uh, meron ng in-charge. Uh, pati naglagay ako ng Water Brigade para uh, meron kami ano, naka-standby na tubig in, just in case na, na... Kasi ang pinaghahandaan namin talaga, itong tinatawag na Big One. Kaya ngayon, ito nagkaroon ng pandemya tayo pero nandyan pa rin yan. Yung Big One, ito yung pagkalumindol na talaga ng... Uh, yan yan ang, uh, kailangan alert tayo dyan. Dahil uh, kung uh, ang unang-unang responder dyan, barangay, uh, just imagine pag uh, yung uh, dumating yan uh, sana uh, not in our generation no. Pero siyempre kailangan handa tayo. Makakat karsada, ano kaya uh, ang barangay dapat within uh, 15 to uh, 15 days to 1 month. Kayang isurvive ng barangay yung kanyang nasasakupan. Okay po, maraming salamat Yusek. Ating panghuling questions sir para sa ating segment na ito. Very timely to Yusek dahil nagsimula na po ang filing ng Certificate of Candidacy ng National and Local Positions. Marami po ang umaasa Yusek na kayo ay tatakbo lalo na yung mga nag-aabang na mapatupad na ang ating Magna Carta for Barangays Act. May plano po ba kayo Yusek at kung wala man po, ano po ba ang maaasahan ng ating mga kabarangay mula po sa inyong opisina? Hindi ito hanggang hindi natatapos ang file Filing, eh talagang uh, nandyan yan dahil ang dami talagang uh, nagtutulak sa akin dahil uh, uh, talagang lagi na lang na pinapangakuan ng barangay nitong mga congressman mga senador pero pagkatapos ng eleksyon nagkakalimutan na kamukha nito yung magnakata ng barangay ginawa yan during the 14th congress and we hope na uh, yung pinangako uh, ng ating mga Uh, pinagkatiwalaan uh, sa pangungunan ni Senator Bongo ay matapos ang magnakarta ng barangay bago matapos itong taon na to. At uh, kaya ako ay uh, napakarami ng uh, lalo na mga liga ng mga barangay na talagang pinupush ako na it is side time. Hinug na daw ako para tumakbo sa Senado o kung saan man. Ang akin kasi, uh, pinapaubaya ko yan sa ating Panginoong Diyos kung talagang ano kung ukol, bubukol ibig sabihin uh destiny yan, no uh, like what happened to President Duterte and of course uh, sabi nga hindi sa pwesto yan kung hindi yung iyong uh, passion to serve tapos passion to push everything hindi lang yan magnakarta ng barangay pati yung uh, ano allowance ng SK dapat yung mga SK kagawad uh, secretary treasurer may allowance na rin yan dahil mga barangay official din yan at yung mga Barangay tanod, Barangay health worker at ating mga barangay lupon dapat may security of tenure. Dapat hindi na sila masali sa politika dahil passion nila ang magtrabaho. Kaya dapat lamang nabigyan ng seguridad ang kanilang pagsisilbi sa barangay dahil yaan ay ating binibigyan ng uh, uh, kaukolang uh, pondo. Anyway, uh, marami pa tayong pag-uusapan kagawad mm -hmm. Butch? Okay po, maraming salamat po, USEC. Alright. At dito na po nagtatapos ang USEC in Action. Susunod po ay ang ating Information Desk segment kung saan sasagutin ng ating USEC Cap Martin Dino ang inyong mga katanungan. Dito lang po yan, sa, sa Barangay Tayo!